Hello guys, welcome to my vlog. This is Guitar Sensation and for today's video, hindi ko po kayo tuturuan maggitara. Tuturuan ko po kayo kung paano po kayo magkakaroon ng unlimited text to all networks valid for a lifetime. Ibig sabihin, habang nabubuhay ka, makakapag-text ka kahit sa network, kahit pa Smart, Talk and Text, Globe, TM, Sun Cellular, kahit anong network, libre habang nabubuhay ka, okay? And bago natin simulan, shoutout muna po kay Tano Lugmao, kay Kenneth Joshua Andres, kay Mark Kevin Mendoza, and kay Ron TV. Alright, intro muna tayo. First step mga kaibigan, pupunta po tayo sa Play Store. And then, hahanapin po natin sa Play Store itong FSMS. And then, ida-download po natin yan. Since yung akin naka-download na, i-open na po natin yan. Bago ko po sabihin yung next step, kung bago ka pa lang po sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe. I-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko na tulad nito. So, skip po natin yan. And then, makikita po natin sa bottom part, sa right side, meron po parang lapis na color blue. So, i-click po natin yan. And then, dito lalabas yung mga contacts nyo. Parang nagte-text ka lang po na normal. Siyempre, nagde-demo po tayo. I-text ko po yung sarili kong number. So, ayan, parang normal lang po tayo na nagte-text. So, kunwari, ang sasabihin ko po ay so ayan, kunwari yan po yung tinext ko. So click po natin tong send. And then pwede na po tayong umixit dyan. Make sure lang po meron kayong internet connection. So ayan, nag-send na daw po. Hintayin lang po natin kung dumating ba. So ayun po, dumating po, nag-text po sa atin. Ang kagandahan lang po nito, pwede po kayong mag-reply dito na hindi po kayo magkakaproblema. Kunwari, ibang number po itong dumating sa atin, pwede po kayong replyan. Like for example, ito po yung na-reply. So, tingnan nga po natin sa app kung na-receive natin yung text ng nag-reply sa atin. So, open ulit natin yung app. So yun, nare-receive po natin. So thank you so much po. God bless. Sana po may natutunan po kayo.